Ang mga ayaw po kay BBM ay may mga paratang na paulit-ulit pong sinasabi na si BBM raw ay walang kakayahang mamuno. Sa tingin niyo po ba, may kakayahan po ba si BBM na mamuno? Alam mo, Kabsat, paano ba natin masusukat kung isang produkto o serbisyo ay maayos? Ito'y kung patuloy na siyang tinatangkilik ng mga mamimili dahil ibig sabihin nasisihan sila sa produkto o serbisyong yon. Ngayon, kung titingnan natin si BBM, nung nakaraang halalan, siya'y tumakbong vice-presidente. At ang nakuha niyang boto sa Ilocos Norte na pinaglingkuran niya bilang gobernador ay 90%. Siguro hindi naman natin pwedeng tawaran ang kakayahan at karunungan ng mga Ilocanong bumoto ng kanilang pinuno. So kung yun ang magiging datos ng ating panukat, masasabi natin na meron siyang kakayahan para magsilbing Pangulo ng ating bayan. Maraming salamat po, Sir Michael. Ikaw naman po, Sir Morgan, ano sa palagay ninyo? Para masagot natin yung katanungan kung ano-ano nga ba ang kakayahan ni BBM para maging Pangulo ng Pilipinas, kailangan balikan natin ang kasaysayan nung siya'y naging gobernador ng kanilang probinsya sa Ilocos Norte. Sa kanyang bantay, naging isang first-class province ang Ilocos Norte. At hindi lang yun. Sa kanyang mga visionary na napag-iisip, naging moderno ang Ilocos Norte sa larangan ng agrikultura at turismo. Naging agricultural exporter ang Ilocos Norte at na-develop niya ang mga tourist spots ng kanilang probinsya para maging isang tourism hub ito sa Northern Luzon. At sa kanyang mga napakagandang bisyon para sa probinsya at sa buong bayan, naisip niya na maging isang sustainable energy supplier ang Ilocos Norte sa buong Luzon gamit ang wind farms and wind power. Dahil ito sa mga visions niya para sa buong bansa na maging sustainable tayo sa energy at sa ating mga pangangailangan. So isipin niyo yun. Kung sa kanilang probinsya pa lang, kaya na niyang paunlarin at gawing first class and modernized, ano pa kaya ang magagawa niya kung para sa buong Pilipinas na?